guys, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, nandito po kami ngayon sa Batasan Cemetery. Pinasyalan lang namin si mama kasi uwi na siya ate sa Singapore. Balik na siya sa Singapore. Iwanan Kami na naman ang naiwan. Palungkot na ng palungkot. Uuwi din ako agad. Charot. Umulan. Punta na lang kami doon, te. Parang ayaw Pwede. kami, parang ayaw kami pumunta ni mama kasi umulan. Biglang umulan. Ayan, kasama natin si Kuya Ulan. Namiss mo ba si Kuya Ulan? Ang pagbabalik. Hindi, andyan lang lagi yan si Kuya Ulan. Busy lang talaga. Okay, Yan, may pa-flowers si Dana. Totoo niyan si mama bumili niyan eh. Isasabit lang namin. Ito guys, may kwento tong bulaklak na to. Bitin nga yung bubong mo. Kalit nga. Sinagad lang nila. Agad. Kaya nga. I-ano na lang siguro yan pag may time. Paano pa madugtungan yan ha? Buti malapit lang, no? Oo. Hindi Ay, siya kaya yung akong tino to? taas-taas. Tagal na rin. Tino na. Apong tino. Na apong orang? Oo. Oh, tagal na. Tagal na buhay pa rin. Yung gilita ramo. Yung nanay nila Ante Berse. Oo. Ang buladas. Nakatunggan dito lang sana. Oo. Baka nag-ano sila dito sa space. Sila matupo dito. Hello ma. Ulan pa naman ito. Ito. Ma. Kumusta ka ma? I miss you so much. Hindi ka nagpunang wala eh. Hindi, naiwan daw natin walis. Kunin daw natin. Saan niya iwan? Kalapad mo, mat ang lapad no? Ay, nanon Ang nila. lang, ang tiles lang. Ang walis mo. Dito talaga. Ang sabit mo na, Dana. Ang walis dito. Sabi na ate, naiwan niya daw. Baka yun ang ilan na naman. Oh. Basta Talaga agad lang yun. ang walis dito. Basa din talaga sa loob. Ha? Basa din talaga sa loob. Yung. Kaya nga kasi pag nalang. At ganyan na lang sana. Hindi mo lang pinagbangan yun. Kapag natumba ako yung ulan. Okay, ayun mo yung ulan. Ay, ano-ano niya na lang para malinis yung mga. May ano to, oh. May nalagyan ng grout. Oh my God. Kadungan na yung tayo. Nakabaon pala yan? Miss ka na namin, mother. Ito pagkagawa. Baon. Yung naka-inbot. Ayan. Dito kasi yung nakalabas. Okay nga yan eh. Pagkatuklap yan. Alis na dyan na siya. Sa inyo, Dana, paano pag may ganyan, yung nililibing? Ano? Hindi, di ba hindi nang kinakabaon yung sa inyo? lupa po. Ha? Diretso lupa na hukay. Oo. Binabalot nyo na lang sa kumot. Hindi, kala ko winilding nila. Buti nga kan kinabaon na yun. Tsaka walang lamay-lamay sa kanila, no? Kasi hindi na nila pinapabalsam. Noong una daw, binabitin lang yan. O, yung nakaduyan? Oo. Nakakita rin kami ng ganun yung sa Batuili. Yung nakasabit sa puno na parang duyan. Ano pala yung Yung iba mga doon na sa may yung bangkay. Bakit bagka-bagkatan din. No, dana na. Kaya nga, dandaan na nila. Ha? Ito yan, oh. Dito. Yung cellphone ko. Okay. Ang hindi nakaten. Pas. Pati ayun, yung lampas-lampas oh.
Tapos yung isa sa gitna na lang nga. Yung isa, ganun. Ito po, itong plastic na bulaklak. Sorry, si mama rin po bumili niya nung kailan lang din niya binili. Bumili kami ng ano nun eh, pang ayuda naman. Sumama-sama siya sa bayan. May bibilin daw. Wala, yung, ewan ko yung binili na dun. Hindi, binili niya to kasi Durabox? dahil sa Paris Ayun na yung, ginagawa. hindi, yung Durabox na gray, dun sa ano, kasabay niya yun. Ngayon, nung nasa counter na kami, nasa counter na siya, tapos lumapit ako sa counter. Pinapababa niya yung mga to, nakasabit to sa sa may pick up. Unit up, nakasabit siya. Sabi ko, bakit ka pinapababa yung mga yun? Nilapitan ko siya, bakit siya naman? Sabi ko, bili niya daw. Hala, sabi ko, wag na. Sabi ko dun sa sa may pick up. Wag na kuya, ginanong ko siya. Tapos nung nasa na kami, nagbabayad na kami. Sinisinyasan niya yung Baba mo. hindi na ganun. Hinayaan ko na lang. Parang nakuha sa tingin. Baba mo yan. Hinayaan ko na lang na bilhin niya. Tapos Dapat ilalagay niya daw yan sa di ba nagpagawa tayo ng beauty? sa gui ko. Mahilig kasi yun sa bulaklak si mama. Mas Daw, okay na kaysa- maganda daw tingnan pag lagi ng bulaklak. Hindi na kami nakabili ng fresh na bulaklak. Sunod na lang. Sunod na lang. Bye-bye, mother. Iwanan ka na naman namin. Siguro yung patay. Ha? Maglabas? Alam mo yan si mama, lagi nating kasama yan sa bahay. Lagi yung nakatingin sa atin. Kaya kahit wala na siya, lagi pa rin nakasubaybay sa atin. Bye ma, love you, miss you. Sa yung susi Hindi na daw. Paalam ka na rin mag-uwi ka. Paano siya? Ay, paano, Dana? Papa, hindi nakasama kasi galing na rin siya doon kanina. Kasi nagkabit sila ng grills sa paligid. Sila ni ate. Yung balimbing natin, wala pang bunga. Ayun may bunga. Ay, may bunga. Ito nakatingga. Ano sa taas? Santol? Balimbing. Ayan guys, bali malapit na rin kami magpa-harvest sa 20. Sa 20 ba ito? Ay, yung kay siguro kay Alex. 20 daw. Kasi itong kay Kuya Ulan medyo pa eh. Mag-win pa.
Parang ano, ang ganda ng bunga ng palay. Tuloy-tuloy ka lang, huwag kang babagyo. Maano siya, mabagas. O, ito ng aming fish pond. Actually guys, may laman yan. 10,000. Ewan ko kung ilan na lang sila ngayon. O, ito na yung tanim namin kamote, oh. Lago na. Tanim pala ni Dana Bell. Turo niya lang yan. Kung baliktad o hindi. Ano Dana? Hindi namin alam kung baliktad o hindi. Pero ang baliktad dapat nandoon yan kasi natutaba-tubunan na. Oh, ang laki na rin ng aming cherry. Ano yan? Parang cherry daw to, sabi natin. Yung bulaklak niya maganda. Tanim ni Madonna yan. Tanim ni Madonna. Yung ano, parang sa Korea. Ba't yung ano natin, saging parang naubos? Paano? Na ano ng kalabaw? Nakain. Alam mo yun, oh, yung tinanim mo maliit hanggang ngayon maliit pa rin. Puntahan natin si Papa. Kapag iiran mo ng maliit. May ano na rin pala kami guys. Meron na rin kaming tabo. 3. Oh, yun. Narinig ka din. Ang laki-laki-laki. Bago naming alaga. Nang galing Ilan yan? 3. Nangingitlog na yan eh. Dito si Papa. Nililibang niya na lang ang kanyang sarili. Nagpuputol ng punggus. Saan? Yan, loob. Ba't nagasara? Saan? Kasi nga ano, yung itik. Wala na bang tayong itek? Kinakain ng aso. Sa itik yan. Hindi, yun doon oh. Doon yung pabo, oh. Ay, ayan pala yung pabo, ayun. Hala, sa itik yan. Hindi. Nilipat nga ni Kuya Ulan. Hindi. Mama, may batik-batik kasi siya to. Tanong mo ba? Sa itik yan, tarabaga. Yan. Nagkakagulo sila kung anong itlog Malaki yun. ang itlog ng itik. Ay, ng pabo. Tingnan natin. Pabo yan. Ito yung, dito yung pabo, oh. Wala na yung pabo dyan, nilipat na nga. Galing-galing na naman. May mga itlog. Ayun oh. Ay, ito, oh, nag-itlog pa eh. Yan, baba. Ay, nililimliman niya yan. Yan. Para magpisa. O, diyan ka lang. Hindi ka namin istorbohin. Baka magpisa. Welcome to our dragon fruit farm. Malungkot na. Dito. Malungkot na kasi wala ng Mami Dragon. La! Nakautot na naman. Kala mo ha. Ate. Mana-mana lang talaga. Harap ko yung camera sa puwet mo. Wala pang bulaklak pa? Ha? Meron daw, meron. Saan? Namiss ko na kumain ng dragon fruit. Ayun, meron na. Sana buhay. Ayun, may buds na. Ayun Oh. oh. Yes. Ay, yun pa pala. Dalawa. Meron na pa? Sana magtuloy-tuloy, no? Yehey! Meron na naman kami nga harvestin. Where? Ito. Ay oo nga. Umulan kasi. Pag nauulanan niya buds. Flower buds.
Laki na ng aratilis nila ate, ano. Kaya nga, kalit-lit pa yun dati. Hindi nga galaki. Naunahan pa naglaki. Puno. Ito talaga yung ano, yung problema sa ano, dragon fruit. Sakit. Fungus. Ang hirap niya anuin, gamutin. Kailangan putulin. Sarap maglilim din. Maglilim ka na. Si Utos ah. Alam niyo ba guys? Alam niyo ba yung ate namin na yun? Kagaling mag-utos. Siguro yung asawa niyan puro hane. Hane. Abot nga ng ano hane. Kape. Hindi nagtrabaho nang walang utos. Oo maranasan mo man lang magganto mag-uwi. Oh, ayan guys. May nagpaplanong gumawa ng channel. Sige. Ay video mo nga siya, girl. Oh, sige na. Hi guys. Ngayon pupulo tayo ng mga Tawa ni Pink kasi anong katawa? Oh, go. Take 10. May ano tayo ngayon. Uplan, pulot, punggos. Hakot, punggos. Ay, naka. Dalawa pa lang yung bulaklak. Maano pa yun? Krrrr. Krrrr. Yan, si Ate Irene. Sila yung may-ari talaga dito ni Kuya. Kaya lang. Pero ngayon na lang may experience mag-trabaho dito. Ngayon lang guys, masakit pala sa kanya yung tinik. Pag natinik ka, masakit. Mas masakit pa sa break. Masakit. Masakit siya. Tigas kasi ng tinik nito eh. Matigas. Masakit. Bili na lang kami ng gloves. Kahit naka-gloves ka naman kasi. Ano? Tumatagos din. Ayan si Papa ang tagatanggal ng punggos. May isa pa ako makita doon, bulak sila. Dalawa pa lang yung bulaklak pa. Yun. Yun pa lang nakita niya.
Much later. Tara na, maulan na. Pang! Aisa! Tara, nag-uulan si Papa. Danan, nagala kasi ulan, no? Sa kubo mula! Pang! Mukhang maaga ang tag-ulan natin ngayon ah. Harvest ko na ba? A few moments later. Nangitlog ng aming manok. Ito, tingin ito pa, oh. Itlog ng pabo yun. Ang linis niya, guys, oh. Napakalinis Bago ng- to. Kapag ganun? ano lang to. So, pwedeng kunin or ano? Pwede yan. Ay, hindi magiging manok to? Hindi man to, ano, Nuko baka pa? ginalimliman, hindi. Hindi. Naglagay si Ulan dyan o ng ano, pa ano niya daw, papisain niya. Ayun. Dito, oo, dito. Ay, dito? Oo. Sa Parang nagalimlim. 3 yata, 4. It's a prank. Ay, yung 3 doon, pwede pa yung kunin. Ay, no, may ito pa. Saan? Puti yan. Ay, gano'n. yung brown lang dapat. Oo. Ba't dito pa, meron? Meron yata. Ah, kala ko doon. Ilan ba yung 2, 4, 6, 8? Bibi din yan? Hindi, pabo. Pabo. Paano ba mag-ano yung pabo? Yung sa ilalim ba, pabo yan? Kailan kaya pinag- O pato? Pabo yung iba, naghahalo-halo man kasi. Well, Dito siya maglimlim. baka pag nagpisa, ibang klase siya, pabo na pato. Pero yung sa pato, hindi magpisa yun. Sabi ni Ulan kasi walang barako. Ay, Pabo to. Oo. Pero yung pabo ang mayroon. May barako ng pabo. Pabo to. Iisa? Parang 3 yung nakita ko. Grabe naman yung mata mo, isa, 3. Ilan lang yan? 2, 4, 6, 7. 0. Magpapakain naman tayo ng tilapia. Ano ba yung paling te? Bali dito na pala nag-i-stay sila Kuya Ulan. Kayong asawa niya, yung anak niya, sila na ang tao dito. Yan, nagpapakain na sa ating Greta. Excited yung pagkain. Parang di ko man makita kung malaki na. Maano eh. Malabo na. Ano nakuha niya? Ayun lang ang pagkain nila. Huwag kuhagis na si Papa eh. Ayun o. Maliliit pa siya. Nung nakaraang ano no, orbis natin no, tuwang-tuwa si Mama eh. Kaya, Yung taga-salo siya dito. Dito lang siya o sa gilid. ang tawa niya talaga eh. Taga-turo-turo rin niya rin. Hala, magdadakkel. Ayan, tara guys, uwi na tayo guys. Ano, tara na? Go! Okay. Punta tayo ng ulan. Guys, tignan nyo to. Look at this guys. Baka kasi bunjing. Para kasi bunjing. Wala, ang galing oh. Laki na niya oh. Imbis na may nag-I love you sa akin, wala na. Nawala na. Imbis na may naliligaw na isa, wala na.
Yan guys, pauwi na po kami. Thank you so much po. Bye po. Yan, sa motor kami sasakay kung kasya kami. Tulong yung dalawa. Thank you so much. God bless. So, kami ang naiwan maglakad dahil kami doong matanda. Muna kami guys. Oh, pagkakataon mo na to mag-promote ng channel mo. Guys, wala pa ako ipopromote. Abangan nyo na lang guys. Abangan nyo na lang. Irene TV.